Good afternoon yan. Papunta kami sa aking polling station kasi ngayon ay April 28. Ano? Butuhan, ano? Federal election ngayon dito sa Canada. Kasi napaaga po yung election ngayon dito sa Canada, ano? Kasi nag-resign nga si Prime, si Trudeau nung January. Tapos may pumalit na temporary lang, ano? Na Prime Minister nung March, si Mark Carney ba? Ano? Yan, lagay ko na lang kung ano. Correction. Yan. Buti na lang malapit lang sa amin yung butuhan. Malamig pa, no? Yes. Naka-short pa. Pero napakaganda ng panahon. Nagsisisi ako. Nag-short. Naka-shorts. Yan. Kaya? Dapat ang butuhan talaga ng federal ay October pa, no? So, nag-stop election sila. Maaga. Tapos siya lang naman ang boboto. Inapprove naman ni Governor General, sino yun? Si Simon? Mary Simon ba? Ang Governor General ng Canada. Pinagsasabi mo mali-mali. Correct ko na lang dyan sa baba. Tama. Mary Simon. Yan, malapit na kami. Yan. Akala nyo layo ng butuhan sa amin. Lapit-lapit dyan. Simbahan. Mahangin. Wrong choice of outfit. Si Joanna kasi hindi pa, mga ano pa to. Sa sunod na federal, sa sunod na provincial, sa sunod na civic pa. Yeah. Dito sa Canada, napakatahimik ng Hindi mo alam na election. Election. Hindi ka gaya sa Pilipinas. Pagboboto ka, yung sa precinct mo, ang dami pa. Yung mga daming jeep, tao, daming pila, ang daming nag-event. Tricycle, yung ano-ano. Dito wala. Dito wala lang, tahimik, Tsaka dito pwede dito mag-advance. Nag-advance voting na nung April 18 to 21 Tsaka ata. in fairness, ngayon ko lang nalaman, doon sa pinagtatrabahuhan ko, kasi may mga hindi makaka-vote kasi nandun sila. Pinupuntahan para maka-vote. Saka pwede ka dito bumoto gamit lang ang Canada Post. In fairness. Lang, by mail. So every person's right talaga ma-exercise to vote. Ngayon lang tayo naglakad-lakad ng ganito, no? I know. Palagi tayo ng kasasakyan. I love it. I love walking. Ganda pa no? Si Isabel kasi tapos na yung spring break. I-post mo dyan yung mga nag-walking kami sa by the river. Ay, kailan yun? Nung isang araw? Yeah. Inubos namin yung 4 na bridges. Dito na pala kami. Dito na kami, simbahan. Ang ganda daddy nung walking namin. Dinala ko yung passport ko. Pero hindi naman kailangan. Siguro, proof of ID. Driver's license lang yung dinala ko. Okay na yan. Yan. Voting election, Canada. Election. Taran. Dyan lang. Sa dati, dito rin ako bumoto nung provincial tapos civic, yung mayor tapos yung una kala mo. A few moments later. Ang bilis. So dito ang pagboto meron ka lang isang pipiliing party Yun lang, i-check mo lang or X ikaw mamimili. Hindi X X lang or X. Check. Siyempre ako check. Yan. So kasi pag X baka di manalo. Ang bilis lang. Walang kung ano lang. Walang pila. Walang pila. Ako noon, I remember daddy sa Pilipinas, may work pa ako. Tapos ako na ang sunod, as in ako na tatawagin ako kasi mauupo na ako. Nasira pa yung Picos machine. Oh my God. Tapos sabi ko, hindi na ako nakapaghintay kasi may work pa ako. Di umalis na ako, sayang nung boto ko. Dito, galing dito. Pwede kang bumoto by mail. May advance polling sila. Walang trust issue. May advance agawan ng may advance botohan. Galing. Sa Pilipinas mag-i-election na rin May ano ba doon? I don't know, basta May. Mag-i-election na rin. Ikaw 4 years or 5 years ka pa Pero may surprise kami soon. Yan. Ang ganda ng panahon. Ay, sarap ng init. Si Isabel maglalabasan, mag-alas 3 na. Ay, after 1 week of spring break, thank you. Nasa school na siya. Susunduin nila mama and papa. May request yun date daw. Mag-date kaya magti-Tim Hortons yung mga yun after. Mama, can you take, Mama, can we go on a date? Sabi niya. Si Isabel daming kondisyon pagkatapos ng school Hindi, kasi daddy, pumapasok siya busog. So sa school, di na siya kumakain. Tapos after school, gutom na siya. Nakauwi na kami Yan. So
kanina pala si mama nagluto ng sampurado kaya merong tuyo. Ma-share ko na rin. And last night, lahat ng Tapos favorite kong ginawa ni kahapon, Mama. Thank you, fish Mama. balls ito. Yan. Sampurado. Yan. Ano yan Malakit. Malakit oh. Hindi lang. Tapos kahapon yung favorite ko, fishball, kikiam. Kikiam. Tapos ito, my favorite Ano yan? din. Minatamis na Minatamis saging. na saging. Ini-spoil ako ni Mama masyado. Tapos may naka-ready pa ako dito. Mais. Ito yung nabili ko namin ni Isabel na nung isang araw. 83 cents. Ano? Kahapon masarap yung dinner namin. Merong ano yung kinain natin? May tinola, may adobo. Yung mga tirang pagkain. Tapos yung tusok-tusok sa Pilipinas na fish balls, kikiam, tapos nagpabili ako ng hotdog. Ang sarap ng sauce ni Mama. Sinisave ko pa to. Marami pa yan kasi mamaya pupunta ako ng superstore. Bibili ulit ako ng fish balls tapos ng kikiam. No? Sayang. Mura lang naman yun sa Ang superstore. sarap ng gawa ni Mama as in. Thank you, Mama. Ang dami naming Grabe, kasi merienda. Ano? kasi sabi ko kay Mama, Mama, pwede na ako magkanin, yung champurado. Tapos sabi ko, Mama, gusto ko ng fishball. Niluto niya lahat, Dad. Si Papa, pagbalik niya daw, kakain ng sampurado kasi excited siya nitong tuyo na may sampurado. Sinabi niya, anong gusto mo niya? Fresh milk or yung ibap? Ibap daw sabi niya. Brings back memories. Noon, basta magbabagyo na, Daddy, masabi na ako kay Mama, Ganun Mama, din. tuyo and champurado. Kami pag di ba sa Bicol kasi daanan ng bagyo. Pag may bagyo, Burmans. ayan, mga ganyan, mga after ng September, ayan, bagyuhan na yan sa Bicol, no? Tapos, I Yung remember sampurado yan, tapos soup, macaroni soup. Yeah. Daddy, Sarap. nung college ako, nakikinig ako sa teacher. Pag may nagsabi sa akin, sampurado sa kantin, bye teacher! Umaalis talaga ako yung dad as Tapos syempre, pansit bato, yan, hindi nawawala yan sa amin, pansit bato, yung maanghang, ano? Bibili na naman ako ng pansit batong, yung fake na pansit bato namin sa MOA. Yung chow mein ba yun? Chow, something. Sarap. The best. Sarap. Gusto ko matikman niya sa Pilipinas, yung champuradong ube. Tapos si Isabel, Nakikita ko kanina si Isabel ayaw. Naditira Mama, I siya. don't like it. Niluwa niya. Hindi kasi slimy, ayaw ng slimy. Bata na yun. Arte. Hindi naman, ayaw niya talaga Ayaw. kasi ng slimy. Hindi siya sanay. Ayaw niya ng taba ng baboy kasi slimy. Ayaw niya ng okra kasi slimy. Tapos ito syempre slimy. Dinuduwal niya. Sarap-sarap pa eh. Yan. At kami magbe-merienda muna. Magpapahinga. May pasok kami ni Joanna eh. Ayun pa pala. Ito. Ibibake namin. Saan mo ito nabili? Sa Independent. Independent. Ayan, Independent. Masarap yan. Yummy. Yan. Magmerienda muna kami at magpapahinga. May pasok mamaya eh. Sarap. Lutuin ko na to. I-bake pala, i-bake. Yan. Alright. Uy, Dad! Okay, so yan, April ano na ngayon? 30. 30. Yan, so galing kami dito sa aming insurance ay may kinuha lang. Yan, may bago na tayong Prime Minister nung isang araw ay bumuboto pa lang tayo. Ngayon may bago na Prime Minister. Ang bilis. Bilis na mag result dito. Yan, kami ay pupunta ng Costco. Ano masakit ulo mo? Mag-ano tayo? Relax. Magpapawala ng sakit ng ulo. Marami. Costco! Kating ko, baka naman. Hindi namin sinama si Isabel kumakain. From school. Sinundo nila galing school. Tapos nagpa-check up na din sina Papa. Tapos si Mama bilib na bilib doon sa x-ray sa tuhod niya. Kasi daw doon sa Pilipinas, pinapatayo siya tapos kung ano-anong posisyon. Dito nakahiga lang daw siya. Yung machine lang gumagapag-x-ray dito, yung machine lang. Doon daw sa pina-check-upan niya, ginaganyan siya ang lang. nag-a-adjust, sabi siya. Sabi, mga signs of aging lang naman po. Punta muna tayo ng... Sa north naman kami, hindi kami sa south pupunta. Mas malapit kasi mas malapit kasi ito sa... Sabi ni sa Isabel, north. surprise daw, surprise Play-Doh. her. Pero alam niyang surprise niya, Sabi niya, Mama, Play-Doh. surprise me with Play-Doh and you put it there because I'm gonna do a scavenger hunt. Pero alam niya kung saan nakalagay. Wala din, basta aalis kami, merong kondisyon. Okay, let's go. Ano? Ayos ka lang? Migraine. This is the beginning of our start. Parang walang bago ah. Toothpaste. Hindi ako kaya lang. Try natin yung December. Hindi, chocolate May lang iba ng basta. flavor. Walang Last mahal time, ni. puro lang chocolate. Ay, Daddy, 8. Ay, naku. Kala ko $8. Patang, $8. No, 13. 13? No, thank you. Ano dyan ang 8? Ini. Ano yan? Ayaw ko yan. Mas masarap yung original. John Deere.
$12.99. Meron akong jacket ito, yung green. Hoodie pala. Ang ganda ng mga pang summer, oh. Pag meron kayong backyard, malaki. Nasa si Joanna. Small. $12.99. Pang rabas-rabas. Tama yan. Ito pang summer. Spring. Walking. Alright. Pre-taste. Wala si Isabel eh. Namiss ko si Isabel pag ganyan. Matindi sa pre-taste yung batang yun. Sabi ko, Pasko, yay. Nagustuhan ni Joanna yung popcorn eh. Ano yan? Anong ano yan? Sweet and salty. May mga spicy kaya lang syempre si Isabel. I like it. Nakuha pang 10. Malasa kasi eh. Malasa. Spicy. Spicy Siyempre, ito. di kimama Cheese. sa si Isabel. Ito talaga ang mas masarap. Hindi, mas masarap yun. Mas masarap niya. Oo. Sweet Tingnan and natin. salty is good. Sweet and salty. Masarap yan. Ito okay lang. Cheese. Sweet and salty ang masarap. Ang brand yan? French. Kankan. Kankan. Abang. Ano? Cake? Ano? Ay, apple. Apple. Bako, yung isa dapat. Huwag na to. Maple pecan Danish pala yung iniisip ko, hindi yun. Halatang not feeling well. Wala talaga silang cherries. Strawberry lang. Strawberry lang. Meron pa akong strawberry sa bahay eh. Blueberries. Raspberry. Ay, mamumunga na naman yung mga raspberry ni Mama. Yung sa likod namin, sa likod bahay, Toronto. Walang cherries. Mabilis sa ano? Ha? Natikman niya yun sa free taste. Kukuha ka na? Of course. Magkano yun? 26. The cake. Ito daw, ayan o, the cake. Pwede mo naman yan. Na free taste mo yan, dahil masiram ni. Gusto mo, pwede ka kani? Pwede. Pwede yan. Pwede. Kasi Basta meron- walang atake, pwede. Pwede yan. Mag-burger kita. Maghanap tayo nung, ano yan? Longganisa. May longganisa dito eh. Yeah, Sana meron. Hindi mo ko ito sa side. Oh. Diyan sa kabila ata. Sa kabila. Sa kabilang kalsada. Parang hindi na sila nagtitinda ng longganisa. Yung Pinoy longganisa. Dapat nandito lang yun eh. Mga regular na sausage lang. Mga ganito na lang oh. Wala nang... Ketchup, mustard. Oh yun ah. Kompleto na. Ayan. Para sa burger natin. Yan. Kano yan? Masabihan naman yan si Mama. 11. Ay, pwede yun sa 11.49. Pilipinas. Ipadala sa Pilipinas. Pwede talaga ano. Oo. Kailan dati? Pwede. Di man kaya di man uso mag-burger. Package. Magbakal ka na lang sa ano, Burger King sa Sa Angel's Burger. Angel's Burger. Buy one, take one pa. Ano tong ano? Parang gusto ko ito try oh. Pang marinate. Ayos ah. I Oh, know. balik mo na yan. Balik na natin to. Pagkain na lang instead. Pagkain na lang, wag na yan. Sale na naman yun eh. Ito. Wala tayong ano, spicy sauce. Tabasco dad. Tabasco. Keep Sana lang. Tabasco. Sana lang, Superstore. Tabasco. Okay. Wala ba sila dito? No. Ano, okay na tayo? Wait lang. Kumuha na naman ako. Masarap eh. Tuna. Ano, magbayad na tayo. Let's go na. Luto na yung tilapia. Kasi kanina pag out ko sa trabaho, dumiretso ako ng Superstore. Bumili ako ng tilapia. So sabi ko, masarap tong paksiw mamaya. Kaya pag alis namin, niluluto na ni Papa. Proud na proud pa man ako sabihin ikang maluto. si Papa yung pinaluto ko. Sabi ko, sige, Pero nilinis ko na yung tilapia kanina bago umalis. Ni-slice ko na. Vitamins lagi. Dapat mag-inom Mga na vitamins. mga vitamins. Pili ka, ito, baby drops. Dapat siguro umiinom na ako ng ganito eh. Arthritis kasi. Dapat pala din iniinom ni Mama. Osteoarthritis Mga herbal. At lang dali din. Nakapos pa para stress o nagbabakal akong vitamin. Dahil vitamins oh.
Let's go. Ang ganda ng panahon. Excited na ako ng tilapia. Ito na yung luto ni Papa, oh. Uy, sarap. Parang pang ano lang, pang karinderya. Oh. Pwede po yan. Sarap. Tapos syempre, magluluto pa si Mama ng kikiam, tapos fish balls. Kasi may tira pa. Nang sauce na po, ma. May tira pa. Sayang eh. Initin lang yun. Tapos ayos. Ito, soon. Pa, yan. Oh. Si chef. Yan. Mga luto itong mga ano lang. Mga pangkarinderya sa Pilipinas pa. Okay na yan. Oh. Kain na muna. gata na lang. Ha? Okay na yan. Wag na. Okay na yan. So, yun muna ang ating vlog dito sa Saskatoon. No? Yun, may bago na tayong Prime Minister. Sana okay naman ang pamamalakad. Yan. So, kami ayun. Kakain muna. Paluto ko to kay Mama. Nakaka-addict to eh, no? Kikiam. Tapos ito. Yan. May pinag-uusapan sila about sa collagen. Yung nabili ni Joanna sa Costco. Alright. Ayan na to. Ito daw. Sarap to. Masiram talaga dati so si croissant. Croissant. Ano yan? Dinuguan. Dinuguan. Ayaw nga pala. Bumili sila ng dinuguan kanina. Yummy. Pag sundo kay Isabel. Alright. Din muna. Ay, ayan. Uy. Giro siya, ano bagang toasted bread. Harap. Alright. Bye-bye. Ciao. Ano?